ka-dragon. Ayan. Ngayon, magti-treasure kami. Gigikin na namin guys yung ginapas namin. Tsaka nila Kuya Ulan. Silang Tiligaya guys, mamaya darating sila. Bali ano guys, hakutin na nila yung mga binigkes. Then lalagay nila dito. Tapos iipunin din naman namin siya dito. Para matulungan din namin sila. Kami ang magmamandala. Yep. Sinong nakaranas dyan na magmandala guys? Tagagapas ako, oh. Ako tagagapas. Kalaki-laki ng katawan mo, ikaw pa Wow, maggapas. kalaki. Oh. Tara guys, tara. Simulan na natin. Let's go. Dito kami magmamandala. Ano yun guys? O naman. Kulot-kulot na. Ang tubo. Ay si Kuya Ulan. Naghahakot ng binigkis. Tuburan. Di karabaw. Ayun na nga guys. Ang palay ni Kuya Ulan, tumubo na. Ipupunla na lang natin. Sayang din to, malay mo makilang ka bang bigas. Pautang. O yung sa... Kulang pa daw pambayad ng utang ng Kuya Ulan. Bali ito guys, hindi na to pwedeng ibenta. Bali ang gagawin na lang namin dito, bibigasin. Oo, pinisabog na ito. Ganyan magsalansahan o bulit. Tangad! Alam mo, tangad! Oo, pag ganon. Ayun o, baliktad ka isa. Ayun o, iba una tapos din. Ayun o, baliktad yun o. Ganyan na Kuya Ulan? Hindi. Hindi ganyan. Ayun mo muna yung lahat ng video. Te, baliktad yung iyo. Ano na? Ang tinis talaga ng boses ni Dan. Baliktad. Yung pangalawa daw, yung naibaliktad. Saan? Oh, kay Ate Christine. Tapos nagulan pa kahapon. Yan. Yan. Hello guys. Saya no? Saya? Hirap na. Tawa ka dyan. Magaan siya. Ngayon lang siya magigik kasi ano. Ngayon lang natapos. Tulong ka dragon. Ay, kahirap. Ganda ng ano mo. Oh. Yan, si Kuya Ulan. Ganda na ng ayos ko. Okay lang yan. Maganda yung ayos kung maganda rin yung palay mo. Mga baliktad lahat yan. Iwan?
Sabi niya, mali, baliktad. Tagamandalan ni Alaga. Ay, mat. Reklamo ko, sarang maganda yung palay niya. Taro na bagay. Hindi ako marunong magmandala. Ngayon lang ako na nga, paupa. Hala, hindi niya pag-interview. Banog guys. Makabanog mat. Ang putputang. Ang putputang. May tumobo, may Tumobo? maitim. Guys, oh, tingnan nyo. Di ba ayan sa Manila nabibili yan? Ang mahal-mahal. Nasa 1,000. Pero dito sa amin, pakalat-kalat lang. Kasi bawal na siyang kunin. Ayan sila, oh. Ang dami yan dito, oh. Ayan, oh. Ayan, nagluluto tayo ng banana Q, merienda. Alam nyo guys, paborito ko ang saging. Merienda ni Alex na mainit ang ulo. Don't you worry, kakain ka ng banana Q. Masarap ito. Gawang Gigi ito. Laging laga. Naglibre ka nga ng soft drink. Oh, tibay. Sige na, magba-birthday ka naman na eh. Huwag mo naman ako, utusan mo na ngayon. Mainit ang ulo mo. Pagod ako. Mainit ulo ni Bose. Mainit ang ulo guys ni Alex. Sana yun. Asa sa pagod na ako maglakad. Diyan o kay Auntie Lita. Ang langis na to. Itong papatirita, 30. Ito ang problema ko. Mga nagapulikot pa man na to, magagaling. Diyan talaga sa daan yan, like? Saan? Hindi, pantaling pa lang to. Dito yan oh. Tulungan mo. Ganito ang gawa namin noon guys nung wala pang mga harvester. Yung may-ari na to, dalaga. Ayaw nyo daw eh. Si Alex guys ang aming operator. Baka masira niya. Kahilig pa man mangsira yan ni Alex. Baka masira Melik ah. Baka ngayon ko lang masira to ah. Okay. Ay, ba't dinasama si Lana? Ay, sinundo pala siya ng kulay. High blood si Alex guys. Kaya paano wala si Gigi? Eh mamaya pa sila Gigi. Sige ako salita. Kadami man like kinikilig sa inyo. Magkatotoo sana. Puro ka man lang kasi salita, kulang ka sa gawa. Parang ano yan? Siguro pag binilad natin to sa kalsada, atin ang pinakamaputi. Binilad pa rin nila, hindi na rin sila nahiya. Madami ko yung temperature na to. Alam mo yun, nagpapahirap din siya. Grabe yung hirap ng pag-ani ng palay kapag ano no, nung wala pang harvester. Buti na lang na-invento yung harvester. Hirap din. Wala ihintay. Aroy, palpak man yata yan lake. Dito naman tayo kay Ate Greta, busy. Luto tayo ng ano guys. Banana Q. Much later. Napaandar din. Ano ka lang? Saan? Ganyan talaga yan. Oo, pilipit ang... Ganyan talaga yan. Ito yung yagyagan. Ito yung tao. Panong luna dyan sa silong.
Diyan naman nakapwesto yung yung tagagapas. Siyempre dyan ako. Tapos dito lumalabas yung dayami. Bato-bato kay kiro dyan. Yan, dito naman sinusubo yung palay. Dito naman lalabas ang palay. Yan. Tingin nga. Tingin ba ito? Hindi pa luto. May isa na. Ano, tagakain ka na lang? Sa ilalim ng santol. Yan guys, kailangan na naming ipwesto ang aming cruiser. Pigil, pumitulak. Pigil. Higit tabo, tulak. Oh. Talo na. La. Ihuli na lang yung mapuputi. Sige. Likod mo muna, unahin mo. Doon muna. Kaputik. Wow. Sige, ubutan. Wala, in-open na.
few moments later. Tandahan lang kasi magsubo. Bakit? Ibakbakan mo, tigtagos mo ito. Di subo mo ulit. Isa ko na. Yan, talaga. Dapat kasi nakano yung sako dyan. Ito kasi natanggal. Ay, nandito lahat. Ibakbakan nyo mo kasi. Dapat pa isa-isa lang kasi basa, no? Kunti-kunti lang. Sa isang pirasa. Magkain na tayo, guys. Ito yung lumabas sa yagyagan guys, oh. Ang dami pang ano, Sakit sa ulo. maganda. Tawagan mo sa auntie mo. Isusubo ulit namin to kasi ano, sayang pa yung mga ano, may mga bagas-bagas pa siya. Basa kasi kaya napupunta dito yung iba. 1 hour later. Masalamat po sa biyayang pinagkalabas sa amin. Lahat ng nakapagsasaglihin po sa iyo, pinibigyan namin sa pangalan ng Kristo. Amen. Guys, kain po. Guys, kain po. Kain, guys. Mainit guys. Mainit. Pero kami sa gitna ng kalsada. Magsombrero. Dito ka Pugi na yan, ayaw magpakita sa camera. Sama kami guys, so nagtatago. Kapatid ni Alec. Bilisan natin at mag-vlog na naman. Nagkuyom-kuyom na naman. Magkaisang sako pa lang tayo. Mukhang 3 sako lang to ah. Ayoko nang makuyom pag nag-video, makuyom din yung kulay ko. Makulimlim din. Makulimlim din. Pansin ko baga yun. Sa kulay. Tanggapin mo na. Sa kulay. Ano kulay mo yan? Ako, tanggap ko talaga yun. Sa kulay? Tanggapin mo kasi ito, ano na. Oo, Bakit yung kapatid mo maputi, ikaw hindi? tanggap ko talaga yun kahit ano na. Ano naman binigay ng Diyos? Yan ang binigay ng Diyos sa'yo, bakit? Love yourself. Oh, Love yourself. Yung mga abing mo, bigyan. Malaki yan. Kain na kami. Wala pa yung mga senior namin guys. Bago niya na yan. Love the others muna. Bago love yourself. No? Love yourself. pwede yun. Self? Ha? Kala ko surf, sabon. Wala pa yung mga senior guys. Natabunan ng plato. Antayin natin sila bago mag-umpisa. Baka ano pa, Naghahangok pa siguro ng palay. after lunch pa magdating. Kasi saan tiligaan Meron pa mga kutin, no? Hindi pa tapos. Kahit mo lang. Ayun, hindi isa kasagot. Walang guys. Magot ka dyan, okay ko yun. Meron, may kanin pa. Ayun sa tabi mo dito. Thank you. Ayun mo na. Ayun mo na? Dayo ka ng dayo rin ha. Diet. Makakain. Bilis mo naman. Tamis. Tapos ka na? Wala eh, wala eh. Bakbakan ang laban dito mamaya. Oh. Magbakan. Diba? Kapaputi pa man ang palay mo. Walang tubo. Hindi, bilad. Huwag mo akong puruhin. Baka. Pwede yan sa ano ko yung ulan. Inip Hanggang ilip. Sa ano ko yan ibibilag Ano mo? na yung class say na. Last na last. Sa luna. Sana hindi pagtawanan sa kalsada yung pag binilag namin. Lalo siyang kilitaw. Buryo. Buraut pa naman yun. Tikman mo baga. Masarap yan. Yung lukon nga, pinukpok ko lang sa ligi bago kinain ko na. That ganito pa lang dinamihan natin. No? Wala kasi, may madalang kasi. Marami. Ha? Marami yan. Hindi pa. Kanda partida. Yung kanyang partida. Yan lang ate, sa inyo pag-uuna. Ito na mango. Yung kanya. Hintay mo talaga. Hindi niyo binigay kay Kwan. Kadami pa kaniyan. Hindi ko ngayon nakuha lang. Ha? Yan. Bagungan? Oo. Sabi kunin mo. Basta bildat lang ano. Ha? Basta bildat lang. Oo, basta yun lang yun na. Mas gusto ko daw isa yung lukan pa. Ayaw mo yan? Yan. Yan? Ayoko. Wala. Ngayon mag-sit-sit. Hindi. Yan. May microphone sa loob. Ba't kasi dyan mag-iisip Sa harap? Anong nakasalang daw? Sulok na.
Wala na nga yung 1.5, mahigit kalati na. Gusto ko yung Ayaw mo tulek? Mamaya, bigyan ko ka ano. Eh, paano ang tanong mo? Ayaw mo tuloy? Ayaw ko talaga. Ayaw niya talaga yun. Buti na lang sinabi ko sumuta. Yung lukam, ba't di mo kinakain yung lukam? Sarap-sarap niyan. Lukan ang gusto niya. Wala nang ano. Laking tulong. Yung Hindi nga partida binigyan ka pa eh. Guys, si Alec ayaw niya ng alimango. Matamad mag ano, himay-himay. Wala taga. Walang tiyaga. Yung kay Gigi, walang tsaga din. Gusto niya ano lang. Wagad. Ayaw niya nang nagahirap siya malang. Grabe ka naman. Tiin mo baga yan. Wala nang bangunga. Paubos na kasi. Kaya masarap. Much later. Ano yan ginagawa mo, Lex? Nililinis? Linis. Antik yung tracer ni Dunya Vivian. Para makaikot ng maayos. Ayan guys, dumating na si Auntie Ligaya at si Auntie Pasi. Si Lola Ligaya guys, nagdating na. Nasubukan na namin mag-tracer guys. Ito ay 9 na taon na guys na hindi kami nag-tracer ng ganyan. Ngayon ulit. Ngayon na naman. Naghiwalay na. Mag-iwalay-walay eh. Karga ng ganito. Ha? Kasi, mabigat no? Hindi ba pwedeng ungap lang yan? Iungap lang dyan sa baba. Balde lang sana yan eh. Dyan lang sa baba ito. Siguro sabit dito. O yun na lang, yung balding green. Ano yun? Ay, pwede yun yung timba. Naputal? Putol na ito. Ito dito dati yan eh. Dito nakadikit yan. Lalagot. Ha?
Ang gawin natin dito. Ha? Lagyan ng yung tali, ganyan oh. Mariksan. Ang gawin natin dyan, tukudan natin ng kahoy. A few moments later. Pahinga. Gusto ko eh. Pahinga rin. Nakasigpinta na tayo. May na tayo kasama yung ano. Kulang yan ah. Kurang? Kulang yung dalawang sako. Kulang ang sako. Yung gasolina ay kulang. Sabi mo kalibang sa tayo eh. Much later. Oh, iyan, tayo nga muna guys. Naubusan ng gasolina. Tsura ni Kuya Ulan, no? Guys. Oo. Linis no? Bakit? Daganang akuma. Ang salad na ka, no? Layo natin sa mga guys. Bakit magsayo kayong dalawa? Mga ay kabati ko, makasaka. Makasaka tao, mga ayaw. Grabe guys, ang hirap. Much later.
Ginabi na. Mga itsura natin. Parang naalala ko lang yung dati. Lalo ako, ay na. Namukha para akong nakagwantes. Putik pala. Alam mo yung puro putik ka na, kinakagat ka pa rin ng langgam. Masarap. Sakit sa kamay eh. Ano ba yan? Kadami pang langgam. Kuya Ulan. Ano ba yan? Talikod ka. Talikod ka kasi. Nagat ng Sa... Marami rin yata. Naka 50 yata. Charot. Kailan tayo? Mga Babainte, labot ng gabi. mga 25 siguro. Basa kasi, kaya mahirap ano. Kaya ano. Pero pag tuyong-tuyo yan, Saglit lang. lagyan mo yung sulat doon. Okay. Guys, bling, ibalik. Ano mo yung damit ko, oh. Ang dili. Pasak pa ng pawis. Pare-pares eh na mga dinyahan ko. Good luck sa paglaba bukas. Kalambot doon na. Ano muna kami? Makikikamada. Guys, mga pagkada ang mga lola mo. Pero naka-smile pa din. Magkalaglaga din. Di ka. Yan, si tita, oh. Ako nagubad na. Yan, bali bukas guys, ibibilad namin to kasi pag umulan bukas, baka tumubo na yan. Kaya ilalatag muna namin siya. Pero pag minute, bibilad namin siya din. Thank you po. Good evening po sa inyong lahat. Bye-bye po.